Ayun, so good day sa inyo guys. So happy Easter weekends po sa inyo. So ginagawa po natin itong video natin na bago sa kanya. Uh, para dito po kay Manila Water Incorporated uh, during sa Easter weekends nga po natin. Sa ngayon, ayan. So maganda siyang pag-usapan sa ngayon kasi after po kasi ng closing ng trading natin itong si Manila Water Corporation natin. Nagkaroon po siya ng uh, bagong news which is galing po sa ating government. Yun nga Ah, uh, medyo tapos or patapos na po yung kaniyang uh, concession agreement uh, dito po sa ating government. So yung concession agreement na yun kasi guys, kailangan po nitong si Manila Water uh, Corporation natin kasi uh, yun nga, merong uh, expiry date din naman kasi yung kanyang agreement with the government. So yung previous na concession agreement natin sa kanya, uh, dito kay Manila Water and then yung ating government, mag-i-extend sana siya ng until 2034. Pero kung niti-trade ka na nung around 2019, alam mo na kung bakit bumagsak yung price dati nitong si MWC kasi nga nagalit po sa kanya si... Uh, President Duterte during that time. Ayan. So balikan po natin ng kote yung story or history ng price action po nito si Manila Water para maintindihan po natin yung galaw niya uh, last time. So baka pwede magamit natin sa ibang stocks natin yung learnings na pwede po natin makuha Uh, doon nga po sa nangyari dito kay Manila Water. So dahil medyo okay na nga yung concession agreement niya uh, with our government, so yun nga, ang karaniwang sabi natin, uh, hindi pwedeng mawala ang uh, tubig sa ating uh, pangaraw-araw na ginagawa so, kasi, kasi sabi nga nila, uh, water is essential. So parang lugaw din lang yan, di ba? So sabi ni Spokesman Harry Roque, essential din po ang ating lugaw sa kanya naman. Ang pupwede lang, provision of foods and essential. Hindi essential si Lugaw. Ayan, so tingnan po natin kung ano meron dito sa vlog natin with regards po dito kay Manila Water Corporation naman natin. Okay? Okay. Ayun. So welcome back guys dito sa ating channel at uh, yun nga pag usapan po natin yung story po nitong si Manila Water Corporation natin kasi sabi nga natin medyo okay na po sila ng ating government kasi uh, nagkaroon na nga po sila ng uh, signing agreement uh, last Wednesday na trading natin sa kanya so Uh, although hindi pa siya masyadong finalized kasi yung mga technical issues nila, sabi naman doon sa uh, news ng ating government is meron pa silang gagawin. Pero at least uh, medyo clear na yung sign na magkakaroon po ng renewal ng concession agreement itong si Manila Water uh, with the government po natin. So, ibig sabihin, uh, magkocontinuous po yung operations itong CMWC MWC kasi magsiset kasi ng expiry niyan by 2022 naman so very timely po yung pagkakaroon po niya ng agreement uh, dito sa ating government. So, di ba sabi natin, water is essential po naman. Okay? So, pag-usapan po natin itong si MWC or Manila Water Corporation natin. Pero bago tayo magpatuloy, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palabi Trader na YouTube channel. So, madalas kong sabihin sa inyo guys. So, uh, ginagawa po natin itong mga reviews, particularly sa mga stocks natin na pinag-uusapan. Uh, pwedeng individual or group of stocks na pag-uusapan natin siya. And then, sabi ko sa inyo is personal opinion ko lang po 'yung uh, binablog natin sa kanya so pwedeng uh, may mali tayo sa interpretation sa kanya so counting due diligence dagdagan po natin ng pag-aaral pa yung mga informations na nilalagay po natin dito pero as much as possible yung mga nilalagay natin na information is inaaral naman natin siya so sana makatulong po sa mga kasama natin na kagaya natin is hanggang sa ngayon nag-aaral pa rin po dito sa ating stock market naman. Okay po. So, konting background ah uh, dito kay Manila Water para alam po ng mga kasama natin, uh, especially yung mga bago pa lang po na pumapasok dito sa ating stock market naman. Okay? So, tingnan natin yung business profile nitong si Manila Water natin. So, ang sabi dito, Manila Water Company holds the exclusive right uh, to provide water and use water services to the eastern side of Metro Manila. So yun nga, yung ating E-Zone uh, concession naman ni Manila, uh, water with our government naman sa kanya. So nagkaroon siya ng concession agreement dati uh, together with Metropolitan uh, Water Work and Sewerage System, MWSS, noong August 1997. At yun nga, uh, ito nga po is mag-expire nga po siya ng uh, 25 years at ang uh, due date niya dapat is 2022. Pero may konting uh, story din yung uh, concession nitong si E-Zone sa ating government kasi nung 2019 naman, parang uh, minadali yung concession agreement hindi pa mag-expire ng 2022, so 2019. Uh, nagkaroon ng uh, bagong agreement sa ating government itong cmwc si MWC and then niya mag-expire na sana siya ng until 2034 pero dumating sa uh, estado na to si President Duterte and then medyo na hold nga po yung uh, extension po ng kanyang concession. So alam niyo siguro yung nangyari doon sa mga matagal na pero kung hindi mo pa alam so i discuss din natin dito sa ating blog na to sa kanya. So uh, sa ngayon ang uh, effective na concession niya with the government will set to expire by 2022 naman. Okay? So, next, the company provides uh, water treatment, water distribution, sewerage, and sanitation services to more than 6 million uh, people in the East Zonaman, comprising a broad range of residential, semi business, commercial, and industrial. customers naman. So, ano pang meron dito sa business profile nitong si Manila Water? So, ito po yung mga 23 cities na uh, nag-undergo po ng service nitong si MWC natin. So, kasama po dyan uh, uh, yung mga nakalagay po dito. So, pwede nyo basahin siya. Pero medyo marami nga po. So, hati po sila. Uh, ang west zone concession natin is si Manila. And then sa east zone naman natin is itong si Manila Water naman natin sa kanya. Ayan. So baka kasama dito kung saan ka nakatira. So alam mo kung uh, sino po yung may hawak ng inyong uh, water services naman. Okay, so aside from the Manila uh, concession, the group has a holding company for all its domestic operating subsidiaries in Manila Water Philippine Ventures. Ayan. So, mamaya, titignan po natin yung mga list of companies na under po nitong si MWC natin. So, tinignan ko din siya kanina. Uh, dito po sa blog natin is ang dami niya. So, hindi ko na ipapakita lahat. Yung pinaka-basic structure niya lang po yung uh, makikita natin. So, which is galing din naman sa website nitong si Manila Water po natin. Okay? So, next. So ito po yung organizational structure nitong MWC natin. So alam nyo na pag-aari po siya ni Ayala Corporation. So yung ating AC company na listed po sa ating stock market naman sa kanya. So itong organizational chart na to December 31 2019. So, hindi pa pumasok dito last time si Enrique Razon. So, alam niyo siguro, nangyari din yan. Uh, yung sumalba dati dito kay Manila Water kasi pabagsak na nga po yung kanyang price action. So, uh, pero pumasok ang isang uh, white knight natin. So, mamaya tingnan natin si Mr. Enrique Razon naman sa kanya. Pero bago siya pumasok, 51.4% is pag-aari pag po nitong si Ayala corporation naman natin. And then makikita mo sa ilalim po niya, ang dami po niyang uh, mga company. So so sa buong Pilipinas yung ano, yung hawak nitong si Manila Water. Pero yun nga, uh, majority ng mga concession agreements with the governments is doon nga po sa East Zone Concessionaire sections naman natin. So yung mga municipality or cities po na binanggit naman natin sa kanya kanina. So dito na nagkaroon ng issue dati itong si Manila Water. So uh, bago naman magkaroon ng issue itong si Manila Water uh, during that time, so wala naman siyang issue eh kasi kung babalikan natin yung kanyang price action sa kanyang chart, so halos is stable po yung galaw nitong si MWC. So nag-umpisa nag lahat ng kanyang problema. Nung uh, magkaroon ng uh, award itong si Manila Water natin ng 7.4 billion and then ito naman si Manila natin is 3.4 billion pesos na uh, pwede niyang singilin sa ating government sa mga uh, losses na nasuffer niya from June 1. 2015 until June 22, 2019. So yung mga water losses or uh, business losses po nitong si uh, MWC natin, pinasa niya sa ating government. Kaya uh, nangyari ito, uh, nung nag nagkaroon siya ng uh, Permanent Court of Arbitration Ruling dyan sa may bandang Singapore, so ito po yung ating uh, lugar kung saan siya. nagkaroon po siya ng hearing last time. So inawardan po siya ng... Uh, yun nga, babayaran dapat siya ng ating government. Pero alam niyo na, yung nangyari sa kanya, uh, nagalit nga po si President Duterte. So, kay President Duterte naman, ang sabi naman niya, so, kumbaga, yung mga losses ng company, pinapasa niya sa government. Which is, uh, actually, na naka-base naman dun sa previous na contract uh, di umano ni MWC natin at saka Maynilad with our government naman so kaya nga uh, nung uh, pinag-usapan yung ruling nitong si uh, permanent court of arbitration sa Singapore na po sila during that time naman na magreklamo sila. so Pero yon alam niyo yung nangyari, yun nga, galit na galit si President Duterte. So ang daming news article na lumabas uh, during that time and then uh, yung pinaka bottom line nung talagang galit na po si President is nagkaroon nga po ng threat ng military takeover ng uh, Metro Manila water distribution naman. So sumabay pa during that time meron talagang uh, drought ng water. So, naghalo halo po yung problema nitong si Manila Water Corporation. So, ano yung nangyari sa stocks po nitong si NWC during that time? So, ito po yung kanyang chart. So, makikita nyo, simula nang magalit po si, ano, si President Duterte during that time. So, nakita nyo, araw-araw bumabagsak po yung price action nitong si Uh, MWC natin. So, nung mga unang araw, okay pa siya. Konti-konti pa yung drop. Pero, after nun, uh, nagtuloy na po yung uh, pag-drop niya. And then, ito yung time na meron nga threat ng uh, military takeover po ng uh, MWC naman natin sa kanya. So, in a span of 2 uh, to 3 weeks, bumagsak po itong si MWC natin ng more than 72% percent naman. So, grabe yan, di ba? Pero, uh, during the time, ang laking opportunity naman yung nangyari sa kanya. Actually, nakasalo tayo uh, dito sa last candle na to. Pero, maliit lang naman yung capital na nilagay natin sa kanya. Pero, ang ganda naman ng rebound niya, di ba? So, after a few weeks ng trading din, so, medyo nag-subside din yung uh, uh, pagkatakot ng mga investors sa kanya kasi talagang, ano eh, naglabasan yung investors during this time. So, matakin mo, uh, bago ba wagsak itong CMWC natin, ang price action po niya is nasa above Uh, 20 pesos naman siya or below 20 pesos lang. And then suddenly, after uh, two weeks ng trading natin, bumagsak na po siya sa around 5 pesos na lang. So, ang laking bargain, di ba? Pero yun nga, uh, natakot na kasi yung mga investors sa kanya, kaya nag-alisan po. Kasi baka hindi nila maibenta yung shares nila, uh, matrap sila dito sa loob, so hindi natin alam kung anong pwede mangyari doon sa mga investors, kaya naglabasan po sila during this time. So, bakit naman uh, nagrecover nag-recover bigla yung uh, price action nitong si MWC natin? So, itong nakita nyo, itong kandila na to, itong green na to, ang price niyan is more than 13 pesos. So, during this time, nagkaroon na ng usapan ng uh, takeover or rather isang white knight ang pumasok sa kanya para bilhin po yung mga shares niya during the time. So ito nga po si uh, billionaire Enrique uh, Razon, uh, sabi niya to take control of Manila Water from Ayala naman. So, kumbaga, more than 51% voting bo interest uh, or shares dito po kay NWC binili na po ni Enrique Razon during the time at 13 pesos. And then kung babalikan natin yung chart niya, so makita mo, ito yung kandila, ito yung time na uh, pumapasok na po si Mr. Enrique Razon. So, yung mga susunod na galaw niya, yung pag-drop dito is uh, during na po ng ating uh, pandemic naman sa kanya kasi 2020 na to. So, marami na tayong mga stocks na nagbagsakan during this time naman. So, medyo sinalba po siya ni Mr. Enrique Razon during that time naman. Okay, so next po natin. So ito na, yung concession agreement na with the government. So mukhang nag-subside na yung galit po ni President Duterte. So nag-apology siya during that time kay uh, uh, Ayala Group of Companies natin, sa kasi Maynilad, yung may-ari sa kanya. So medyo nagkaroon na nga po ng discussions with the government and then dito po sa ating mga water concessionaire. So sa ngayon, nauna po nakakuha ng approval ng concession agreement with the government, ito pong si Manila Water natin. So sabi dito sa Phil News Agency, so official uh, website po ito ng ating government sa mga news, so ang sabi niya, Uh DOJ Secretary Minardo Guevara said Wednesday the government's revised agreement with water concessionaire Manila Water Incorporated has been signed so napirmahan na po siya and then yun nga the new concession agreement has been signed by both uh, parties uh, the panel will start discussion with Manila naman after nga po ng ating Holy Week sa kanya. Yan. So mukhang uh, may may galawan dito sa mga water concessionaires natin. So last time, ang may ang may ari naman nitong si Maynilad natin is si MPI Metro Pacific Investments natin and then meron ding share sa kanya si DMC naman natin. So kaya magandang uh, tignan po by next week na mag-open po yung trading natin. Hopefully hindi extended yung ECQ pero bantayan po natin 'yan kung makakaapekto siya. Pero yun nga, Ah uh, magandang uh, tingnan kung gagalaw po yung kanila mga price. Kasi minsan, uh, sentiment-based din po yung galawan po ng ating mga stocks naman sa kanya. So may konting addition po dito sa concession agreement with our government. So sabi nga natin, napirma na siya. So medyo okay na siya. Pero ang sabi naman sa next na news na lumabas, galing po to kay Manila Bulletin naman, the new water concession agreement with Manila Water to take effect 6 months from March Uh, 31 naman ayan so so bakit ganon? so akala ko ba na pirmahan na tapos ngayon meron pa siyang antay na 6 months so based naman sa uh, balita na mga nabasa natin sa kanya meron pa daw mga konting technical issues na pag-uusapan po yung ating government at ito pong si Manila Water so kumbaga uh, formality na lang yung ano yung uh, inaantay natin sa kanya meron na nga po nabuo na deal with our government at saka po itong si Manila Water Corporation naman ayan. So tingnan natin kung ano meron dito sa charting po ni Manila Water. Ayan. so may bago tayong platform na gagamitin uh, sa mga charting natin starting uh, next week. Ayan. so si 2 Trade Asia, uh, nakita ko siya. And then yun nga uh, meron tayong account sa kanya. And then itatry po natin na gamitin yung kanya mga charting for the next na sessions po natin dito sa ating mga stock trendings naman sa kanya. So sa una, medyo naibago ako sa kanya kasi meron siyang dalawang klase ng chart. So meron siya yung uh, dynamic chart and then uh, yun nga meron siya yung uh, chart parang galing din dito kay trading view so yung kaparehas po nitong si uh, Investagram sa natin pero dito sa kanyang dynamic chart makita mo ah uh, nilagay ko sa 5 years yung ating uh, history chart sa kanya so yung isang candle natin sa kanya is almost a month po yung uh, covered niya di makita mo sa isang buwan lang yung uh, sinasabi natin na uh, drop po massive na drop nitong CMWC natin ng more than uh, 72% and then yun nga nagre recover na po yung kanyang price action so lumabas yung news after na po kasi ng trading kaya uh, wala pang masyadong price action itong CMWC pero tingnan natin sa kanyang day chart ah uh, meron na po siyang galawan kasi meron nga pong anticipation na magkakaroon ng concession agreement with our government. So, bubuksan natin yung kanya dynamic chart. Ayan, so, sinetap ko na itong dynamic chart natin dito kay 2 uh, to trade Asia natin. And di makita mo, uh, yung price closing natin sa kanya is 16.08. Pero makita mo, uh, for the last 3 days na trading natin dito kay MWC, meron nga po siyang accumulation ng volume naman dito. And then makita mo yung ating mga indicators sa kanya is uh, medyo nag-align na. So maganda po yung ating MACD. Uh, medyo nakataas siya. And then ganoon din po yung uh, movement po ng ating uh, uh, RSI naman sa kanya. So nagkaroon na po siya ng momentum kasi nga naka-breakout na siya dito sa RSI 50 level naman natin So dahil dyan, uh, malakas yung anticipation natin na yun nga, baka pwedeng mag-try na basagin po itong si MWC natin uh, by Monday or depende sa galaw po ng ating market. Pero malaki yung chance na i-revisit niya po itong around 17 pesos na resistance area naman natin sa kanya. And then kung tanda nyo, yung sabi ko sa inyo kanina, yung uh, bago magkaroon ng... Uh, yun nga uh, issue with President uh, Duterte itong CMWC natin sa Kasi Maynilad and then yun nga kung tada yung sinabi ko kanina yung ating prices bago po magkaroon ng problema itong CMWC natin with our government is naglalaro po yung ating mga price action around 20 pesos naman so yung fair value po nitong CMWC hindi ko pa na-research so i-research pa natin siya pero uh, nagbe-base na lang ako sa price action sa mga support sa resistance uh, during that time. So ito po yung nakita natin is nasa 20 pesos po yung uh, next na level niya kung medyo mabasag niya po yung ating 17 pesos naman. Ayan. So, kaya magandang abangan ng konti itong si MWC natin sa kanya. So, kasi nga po, merong news na lumabas naman sa kanya. Pero kung titignan mo, di ba, sabi natin kanina, after 6 months pa yung full na uh, Uh, agreement with our government pero at least nandiyan na po yung optimism sa kanya na magkakaroon po ng deal si MWC kasi ang implication naman niyan guys uh, magkakaroon na renewal ng franchise itong si MWC or concession agreement uh, with the government uh, makakapagtuloy po siya ng uh, yun nga expansion ng kanyang business makakairam ulit siya ng pera kasi meron na siyang prangkisa so hindi kasi papasok ng investors yung isang stock natin kung walang kasiguraduhan yung Uh, yun nga yung uh, agreement niya with our government pero nandyan na yan so expect natin may mga investors na papasok ulit dito kay MWC naman natin. Okay, so sana makatulong po sa iyo yung ating mga insights uh, dito po kay MWC at uh, at kung meron kang questions pwede mong i-comment sa section natin dito sa baba ng ating uh, YouTube video para makita natin or makita ng mga kasama natin. Baka meron din sila mga information na pwedeng i-add so baka makatulong po sa iba nating kasama naman. Okay po, so yun lang maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. See you again in my next trading vlog.